Rahman Rahim. Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mga kasamahan naming bangsamoro na patuloy na naghahangad at nakikiisa sa paghubog ng mas progresibong rehiyon at sa mga kabataang patuloy na nakikilahok at nakikibahagi sa mga usaping sumasalamin sa iba't ibang mukha ng realidad sa Barm at iba pang rehiyon. Ako po si Sherian Gelen. At ako naman po si Job Sinswat. Yes and welcome po sa ating fresh Season na Youth in Focus. Yes, that's right, Ate Shen, no? nakaka nakaka-excite kasi panibagong season na naman ang ating pagsasamahan. Yes, job and that's very true and I'm very excited actually kasi dito sa season na ito, naka po tayo, ano, sa ating mga taga-panood, naka po tayo patungkol sa mga programa para sa ating kabataan. Makakausap natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at mag- mapapakinggan din natin ang mga kabataan sa iba't ibang komunidad. That's right, Ate Shen. No? Ito ay isang programang dinisenyo na pangkabataan kung saan maririnig ang kanilang boses, kung ano ba ang kanilang mga uh, hinaing, ano ba ang kanilang mga problema o saluubin patungkol sa issue o kumukumpronta sa bangsamorong kabataan. And we are very fortunate na makipag-partner with the BYC of BARMM. Yes, at kasama pa rin natin ang Center for Humanitarian Dialogue sa season na ito. Yes, at ito pa, I'm very excited din, no? Dahil ngayong gabi ay makikilala natin ang bagong host para sa ating pilot episode ng Youth Agenda in Focus. Panoorin po natin to. Bahagi ng pagbibigay katiyakan ng Bangsamoro Government sa atin na ang kapakanan ng kabataan ay patuloy na maisulong at mapangalagaan. Naglatag ng mga pangunahing agenda ang Bangsamoro Youth Commission para sa kabataan ngayong transition period. Ano-ano nga ba ito? Ano-ano ang mga kasalukuyang hakbang ng Bangsamoro Government para matugunan ito? At ano ang masasabi ng mga kabataan dito. Sa paglalayong magkaroon ng tulay ang pulso kabataan at nang tugon ng pamahalaan, inihahandog ng BYC, UVPN at CHD ang isang online show na inilaan para sa iyo, Kabataang Bangsamoro. Ito ang Youth Agenda in Focus kasama ang iba't ibang opisyal ng Bangsamoro Government ating pag-usapan ang mga sitwasyong talakay sa iba't ibang mukha ng kalagayan ng kabataang Bangsamoro. Yun, agenda in focus. Gamit ang mga impormasyong nakalap mula sa iba't ibang panig ng Bangsamoro, makisali at sabay-sabay nating pakinggan ang boses ng kabataang Bangsamoro. Yun. Agenda in Focus. Mapapanood tuwing Sabado, alas 7.30 ng gabi, dito lang sa UVPN Facebook page. You, Agenda in Focus. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa Welcome po sa pilot episode ng pinakabagong online show series na magbibigay tulay sa tugon ng pamahalaan at pulso ng kabataan. Ito ang Youth Agenda, agenda in Focus. Focus. Mula sa Bangsamoro Youth Commission, ako po si Nas Dunding. At mula naman po sa United Voices for Peace Network, ako naman po si Job Sinswat. Sama-sama tayo sa isang makabuluang oras na magbibigay tanaw sa sitwasyon at salaysay ng kabataang Bangsamoro. At syempre, kasamang Jack, ngayong linggo ay bubuksan natin yung ating pilot yes. episode sa isang pasabog. At yan ay... Dahil ang pag-uusapan natin ay ang may pinakamalaking center mm -hmm. agenda sa ating youth agenda. Yan po ang Bangsamoro Youth Transition Priority Agenda na iikot mula 2020 hanggang 2022 at yan po ang edukasyon. Kamusta ka naman kasamang job? Yes, ito kakainas tayo ay nagbabalik sa online platforms, no? Kamusta bilang uh, bilang nandito sa panibagong programa? O, oh, oh, maraming salamat, <laughs> no. Uh, mula sa Bangsamoro uh -huh. Youth Commission ay magiging bahagi kami ngayon ng mas malalim na pagbibigay impormasyon sa ating mga kabataan, hindi lamang na mga kabataan kundi ang ating barm population at kung sino pa man na nararating ng ating information dissemination na ginagawa ngayon kasamang job. Yes, tama ka dyan kakanas. Ito ay isang plataforma upang mm -hmm. ibahagi sa mga kapwa nating kabataan dito sa Bangsamoro ang mga napapanahong um, issues at gusto natin ay matugunan matugunan kagad ito ng mga ministro or mga ministry kung saan ito ay tugma sa kanilang mga programa. At syempre, kasamang job, para mabigyan lino tayo sa usapin ng edukasyon na nabanggit natin kanina, balikan ko lang yung sinabi mo kanina kasamang job, no? Tama po yun. Si Bang Samoro Youth Commission po na katuwang po niya mm -hmm. ang uh, UVPN ay ang, ang ating pong trabaho ay ma-coordinate no yung mga issues, mga concerns, mm, perspective ng ating mga kapwa kabataan doon sa ating mga respective ministries, offices at agencies ng BARM para mabigyan to mabigyan toon at mabigyan pansin yung mga ganong problema. Bukod po doon ay tinatransform transform po natin yung mga problema, yung mga nakukuha po natin mga sentimento, mga issues na maging policy recommendation naman po para sa ating parliament. At makakasama nga po natin sa gabing ito ay walang iba po ang uh, tamang tao no, na para po mapag-usapan po natin yung isapin po ng edukasyon sa Bangsamoro Autonomous Region, sa po ang uh, minister ng uh, Ministry on Basic, Higher and Technical Education, at the same time po ay chairman ng ating MLF Implementing Panel, siya din po ay uh, co-chair ng ating mm -hmm. uh, intergovernmental relations ng BARM. Yes, kakanas. At isa din po siyang member of the parliament sa Bangsamoro Transition Authority. At bukod dyan, na-inspirasyon nga po siya sa bawat kabataan dahil po sa dami nang na-publish at naisulat niyang mga aklat na may kinalaman sa buhay history, yes. at mga wisdom yes. dito sa ating... ng kanyang mga haklat yes. Dito sa ating Bangsa Moros Chagal. At makakasama po natin siya sa ating pagbabalik, makalipas lamang po ang ilang paalala. nagbabalik po ang Youth Agenda in Focus. Kaso, kasalukuyang kasama na po natin ang Minister ng MBHDE. Walang iba kundi ang si Minister Muhagir Iqbal. Yes, sir. Yes. Uh, salamu alaikum salam warahmatullahi salam ta'ala wa Kamusta po, sir? Uh, kamusta po tayo ngayon, lalong-lalo na po dito sa mga challenges natin uh, dito sa ating educational uh, new normal na tinatawag po dito sa BARM. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, in general, uh, maganda rin naman ang sitwasyon natin ngayon. Uh, kaya lang, napakarami rin mga challenges, both short term at long term na mga challenges. But anyway, we are trying to address all these challenges. Uh, but uh, it will take some time before we can overcome all these challenges. Eh, alam mo naman eh, yung MBHCE ay isa sa maraming problema. Uh, in addition to that, eh, ito ang pinakamalaking ministry dito sa BARM. More than 60% ng empleyado at personnel ng uh, the whole uh, Bangsa Boruto na most region and most liminino, uh, naririto po sa Ministry of Basic, Higher and Technical Education. So, inaasa talagang it ito ang pinakamaraming problema. Pero, ng masaya naman tayo kahit pa paano, hindi masyadong mabilis, pero we are trying to address all these problems and challenges one after the other. Alhamdulillah, no? Alhamdulillah. Very... Uh, Very hopeful, no? Malaki yung hope natin, lalong lalo na sa sektor ng edukasyon natin, dun sa message ni Sir na talagang ginagawa natin isa-isa yung mga ini-expect sa atin ng ating uh, yes. moro communities. Ito ay, yes, that's right kakanas no. Ito ay hindi ang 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 mga suliranin na ating kinakaharap ay hindi nagiging hadlang. Oh, oh. Patunay na ito ay nagpapatatag at nagpapalakas sa ating mga serbisyo. Oo. Oh, oh. Dito naman po sir sa usapin ng transition sir. Kamusta po nagta-transition si MBHTE mula sa DepEd noon tapos ngayon po 2020, <laughs> 2020 2022? 2020 na den 2021. Kamusta po yung atin pong mga uh, transition goals, transition plans. Uh, bago po magtapos yung transition period po natin, sir. Well, uh, as I said earlier, the challenges are massive, Marami masyado, but uh, they can be overcome. But it takes some time uh, to do that, and it takes uh, political will to do it because some of the problems seem to be impossible to be addressed immediately. But we are adopting long-term uh, approach. Uh, kaya in the end, <coughs> inaasahan natin na resolve ito. Lalong-lalo na po sa panahon ng pandemic po, eh, lalong lumaki at uh, naging mahirap yung uh, pag-aayos po natin sa mga problema dito kasi nung wala pang COVID-19, eh, mayroon may face-to-face, may -face, nalalakad po natin. Ngayon, kahit na yung Zoom conference, what takes uh, only around one hour, sometimes takes uh, three hours to do. So iba yung ano, iba yung ikaw mismo, mo mo, and directly you'll be able to address that problem. Kaysa yung parang dinomonitor mo na lang, mayroong kamasabi. But uh, that's not a substitute to seeing a problem personally and on this part and at the same time you're addressing it personally. So ang challenges talaga napakalaki at uh, marami ang challenges nito. Yes. Talagang nakikita natin, no? At least nasa track tayo. Nasa, nasa track, on track tayo. pa rin, no? Kahit na meron tayong mga kahit nandito ang pandemic, the, parang the show must go on. Hmm. Ika nga. Oo. At tulad nga ng sabi ni Sir kanina, ang MBHTE no ay ito yung pinakamalaking ministry ng ating mm -hmm. BARMM at 60% nga ng employees ay ay dito sa oh, nandito po sa sektor ng, ng ating edukasyon. Uh, edukasyon. yung yung pangalawang question po natin sir ay uh, kabilang po dito sa uh, nung, nung isang araw nga kasamang job ay tayo ay personal na bumisita kay Sir, para i over yung ating agenda yes. at pag usapan natin yung ilang mga mekanismo na pwede nating pagtulungan kasama ang MBHTE at ng BYC. Uh, oh. Doon po, Sir, sa ating youth agenda po na, na i-transfer po, naka-handover po sa inyo, uh, papaano po natin tinitignan yung link po ng MBHTE at ng Bangsamoro Youth Commission kasama na rin po yung ibang mga youth organizations po na accredited po doon sa ating youth commission. If you look at uh, the people uh, who constitute uh, the whole Ministry of Basic Higher and Technical Education, siguro about 70 to 80% ay kabataan. Yung mga learners natin from K to 12, eh, kapataan man lahat yan, di ba? They are all teenagers, even those in senior high school are still teenagers. So essentially, eh, talagang ina-address natin yung kapakanan ng mga kabataan. Even without saying na if a factor in natin yung agenda na bang Samuro Youth uh, Commission, eh, nandiyan na po, organic na po dito sa Ministry of Basic Higher and Technical Education, na talagang inaalagaan po natin yung kapakanan ng mga kabataan lalong lalo, lalo lalo na po in the field of education. But, but what make what makes it uh, more pronounced is that uh, after we talk uh, with the representatives of the Bangsamoro Youth Commission at nan po, uh, the identified po yung agenda ng Bangsamoro Youth Commission health, governance, peace building and security, education, active, uh, active citizenship. Ang maganda dito, while we can say that uh, the, the whole uh, programs of the Ministry of Basic Higher and Technical Education, uh, doon sa about 70 to 90 percent na mga kabataan in the whole ministry, pero ang nagiging maganda dito eh, mas pronounced po ang pananaw po natin doon sa mga specific na areas kung saan Pwede natin i-address, halimbawa, yung governance, security, active citizenship, etc., etc. So, ang pag-usapan lang natin dito, paano ang collaboration na bangsamoro Youth Commission at sa MBSTA para po magkaroon tayo ng klarong roadmap, paano natin abutin yung gusto natin maabot tungkol sa mga kabataan gusto ko naman um, uh, i-follow up kakanas no kay minister niya, na paano po natin nakikita na na itong Bangsamoro Transition Priority Agenda ay malaking tulong sa sa programa ng MBHTE. I mean, sir, paano po natin nakikita na ito ay isang dokumento na malaki ang impact sa atin? Yes. Uh, I think it's very clearly seen dahil noong unang panahon, eh, hindi pa ito na-organize yung Bangsamoro Youth Commission. Pwede natin sabihin, kami na lang ang talagang nagpo-post forward dito sa agenda ng kabataan. Now that we have the uh, Bangsamoro Youth Commission at sa Cameroon Working Relationship, sa, kaya lumakas at magiging klaro yung daan papunta para ma-address po natin yung mga kapakanan uh, at, at, how to develop yung kabataan because necessarily whether we like it or not. Eh, kayo na po ang papalit sa amin. Di ba? So we have to prepare you early on para when the time comes na kayo na talaga ang manguna, you will lead the leadership for our people. Eh, ano, qualified na po kayo at competent po na po kayo. Maraming salamat dun sa thoughts no sa ating mga nanonood na mga kabataan ngayon. Napaka meaningful po yung binigay na wisdom at thoughts yes. ni Sir uh, Iqbal ngayong gabi sa atin dahil uh, gusto ng Barm government committed si Barm government na magiging mabuti yung training ground at magiging yes. maganda yung training ground ng mga kabataan para pag dumating yung araw no kasama ng job. Oo, ay uh, magiging handa at ready yung kabataang yes. Bangsamoro. Yung uh, pangatlong tanong naman po sir, ano po yung mga current programs ngayon at activities po ng ating ministry na may kinalaman po doon sa youth development po ng kabuuan ng bar na sabi niyo nga po na almost 70% of the client no yung mga estudyante natin are still nandun po sa kabataan po na range. Uh, majority if not most of the education ministry's programs and activities is relevant to youth development since our mandate is to oversee and manage the provision of accessible quality inclusive education in the Bangsamoro. Education which covers intellectual, physical, moral, even spiritual growth prepares our children and young people for a life outside of the classroom. Their lessons are co-curricular and extracurricular activities will give them the necessary knowledge and skills that will help them determine the career they want to pursue and allow them to become responsible and God-fearing adults. So, importante po yun yung, ano, yung pag po. Kasi alam nyo, sa, sa Ministry of Basic Higher and Technical Education, eh, lifelong ang education po natin ito. At yan ay naayon din sa katuruan ng Islam that uh, learn Sick knowledge from the cradle to the grave 'di diba? so importanting importante po yan kaya makikita ninyo yung programa namin nito, it revolves practically uh, the the training the education ng mga kabataan natin okay hey, alhamdulillah no uh, nakikita nakikita natin na malaki yung space na naibibigay uh, natin uh, doon sa mga kabataan na meron ngayon no sa ating barm region most specifically yung knowledge at yung career na gusto nilang uh, i-take part sa mga susunod na taon. With regards sa po doon sir sa um kung paano po na apektuhan ng COVID-19 uh, ng pandemic po yung yung operation po ng ating MBHTE ano po <coughs> yung tinatawag natin ngayon na new normal Uh, sa barm education po and yung mga learning methodologies po na available po ngayon knowing na yung mga probinsya din natin ay iba-iba din yung mga context, no hindi pare-pareho kasama yes, niya. Pare It is sad to state that the new normal which to me is abnormal really affects the Ministry Basic Higher and Technical Education it's very sad to say that uh, three of our workers uh, were tested positive for COVID-19. And uh, very soon, uh, the two will be sent to the isolation facility in North Opi at Datu Blas in uh, Hospital. So, yun lang, kahit na yun lang ang pag apektado na po ang Ministry of Basic Higher and Technical Education. And right now, starting now, Uh, I have already signed a memorandum order that there will be a lockdown from today until five days after. Uh, so, kahit na yan lang pag-usapan natin talagang apektado yan. Pero, ako naman, while this is kader, meaning this, came from, this comes from Allah, but we have to strive na hindi di tayo pwedeng makripul nito. But, we will also see to it that while we are struggling to cope up with the current uh, new normal, but we have to observe all the necessary protocols okay. <laughs> such as face, uh, wearing a face mask, yung social distancing, at frequent washing of hands ng alcohol. Dapat po, obserbahan po natin yan kasi uh, nakikita naman natin ang epekto ng COVID-19 talagang uh, talagang malaki talagang epekto sa atin. Kaya kahit na like we are trying to overcome all these uh, uh, challenges, but at the same time, we have to see to it that we are also observing the protocol. Kahit dahil uh, kung hindi naman talaga maprotektahan yung, ano, yung kalusugan natin at kapakanan po natin, eh, baka uh, yung pagsisikap natin, lalo tayong mahirapan, diba? Eh, so kailangan natin na we have to move forward, we have to surge ahead, But at the same time, we have to see to it that we are observing all the protocols. Yes, tama. Tama, no? Kakanas, no? Gusto ko lamang, kakanas, gusto ko lamang itanong kay Minister kung gaano, kung ano ba yung mga adjustment natin dito sa sa MBHTE pagdating doon sa uh, new normal, especially tayo ba dito sa Bangsamoro ay in-embrace ba natin yung online education o modular pa ang ginagamit natin, sir? Uh, Actually, meron man lima na modes of uh, conducting the educational uh, activities natin. U yung unang una pero alisin na lang natin yan kasi it's not an option yung face to face. mismo mm -hmm. si President uh, Duterte nagsabi na hindi na pwede dahil sa danger dangerous talaga sa kabataan natin yung face to face na pagtuturo. so what remains to be ano to be uh, used as a mode of uh, teaching our learners eh, yung distance learning at uh, saka yung uh, home-based learning and then uh, yung modular uh, saka blended blended pero mostly ang nakikita natin at uh, yun din ang sinabi namin sa mga school administrators natin eh, they can bank on the use of modules kaya lang ang challenge diyan eh, kung tinan natin, if, you look, uh, if we look at our budget, it was prepared in 2019. So there was no uh, provision or there was no fund intended for COVID-19 kasi wala pa yung COVID-19. So nangyari ang COVID-19 starting in, in March, in March uh, this year. Kaya we were caught flat-footed. So naging problema natin dyan, ay uh, yung mga teachers natin nagtuturo o di kaya yung mga school administrators wala silang panggastos. So, yung MOO nila, hindi sapat yan. But, on the level of the regional uh, office, sa Ministry of Basic Higher and Technical Education, uh, we have requested from the office of the Chief Minister na pondo para tustusan po natin dyan. At uh, maganda naman, uh, may request tayo na uh, 1.3 uh, billion pero hindi na abot yon dahil sa medyo kulang din ang pondo natin. Pero kahit papano, meron din binigay sa atin na pondo na maaaring substantially pwede rin natin ma-address yung pagkangailangan doon sa pagtuturo ng mga teacher natin in the light of the COVID-19 po. Tama, no? Sir, in, pa, in pa rin po dito sa new normal and, ayan, new normal po, no? Sa so, usaping academic freeze po ba? Ito ba ay ating nakikita dito sa Bangsamoro or kaya pa ba natin ipagpatuloy ang ang klase ng mga bata? Ano po ang inyong plan? Uh, wala na home, face-to-face -face na uh, pagtuturo po. We uh, ruled that out because as I said earlier, no less than the President said that he would not allow face-to-face conduct -face, uh, of uh, classes. So we have to uh, maximize yung tinatawag na modular preparation of modules to be sent to the schools, i-reproduce -re nila, pero malaking gastos yan. Kaya gaya na sinabi ko kanina, talagang hirap na hirap yung mga teachers natin in coping up with the requirement of producing modules in their schools ibig sabihin kasamang job no ay magtutuloy-tuloy po yung edukasyon po natin dito sa BARM at hindi po magkakaroon ng academic freeze no yes. magpapatuloy po dahil uh, naka nakasentro yung matanong ng ating BARM government sa pagtugon dun sa mga challenges at yes. issues ng ating educational system um, sa BARM at ito ay ginagawaan ng paraan ng MBHT upang paano upang mm -hmm. matulungan kung paano mag-adjust ang mga guru natin, ang mga magigiting at mga bagong hero. na sila ay bagong hero ngayon sa pandemic. Kasi sila ay, kumaga, wala, walang klase, pero mental health naman ang ating pinag-uusapan patungkol pag wala ng klase. Uh, tama po. What, whatever the situation in the ground, in spite of the fact that uh, nandiyan ang COVID-19 pandemic, pero kailangan tuloy na tuloy education natin. What cannot be measured right now is that... Uh, Well, before, there is no substitute for face-to-face -face, uh, na pagtuturo. Pero ngayon may substitute na eh. Bakit? Hindi na talaga kaya, hindi na pwede talaga face-to-face. -face. Ang nakikita ko lang dito, eh yung quality po ng knowledge na maibigay natin po sa mga kabataan. Kasi yung modular po, aside from very expensive, pagalawa, eh, hindi naman lahat ng mga magulang eh, edukado po. Di ba? Uh, yung mga mayayaman, halimbawa, well-to-do families, maybe they can hire tutors in their homes. So. Oh. Pero yung karamihan naman sa tao dito sa Bangsamoro, Moro, eh, uh, mahirap sila, pobre sila. So, they cannot, ano, they cannot afford to hire tutors. Huh? Uh, ang, pro ang problema doon, gaya na sinabi ko, karamihan sa mga magulang, hindi naman educated yan. Eh yung mga ano naman, mga educated naman, uh, pwede nila turuan yung mga anak nila. Pero kung ikaw eh, meron tatlo apat na anak na nag-aaral, eh, hindi mo kaya yon, di ba? Uh, Lalong-lalo na po kung isa o dalawa doon sa anak na yan, tamad na yan, tamad. So ang na natuturuan yung mga magulang hindi yung bata. So these are the challenges na makikita natin. But there is no there is no situation. This is the situation. We have to accept the situation. First and foremost, it is greater from allah Pangalawa, wala nang sitwasyon na nakikita natin kung hindi ito so we have to work on the basis of the current situation and try to ano try to cope up whatever challenges uh, na na-encounter na natin eh wala nang ibang sitwasyon eh di ba so we have to accept it yes tama tama, uh, tama yung kwento kay uh, minister po uh, ayan uh, makakasama pa rin po natin ang nag-iisang minister ng basic Higher and Technical Education ng Bangsamoro sa pagbabalik po ng Youth Agenda in Focus. Mm. At nagbabalik po ang Youth Agenda in Focus at kasama pa rin po natin ang ating Honorable Minister ng Ministry of Basic Higher and Technical Education, Honorable mahagera Iqbal. Yes, no? kasama pa rin po natin. Sir, nais lang po namin itanong kung ano-ano po ba ang mga mekanismo na meron tayo ngayon upang mas maging malawak at marating ng programa natin ang edukasyon. Uh, when we presented The Education Continuity Plan last June 15, we also launched the MBHTE multi platform communication system, which is also supported by the Australian government through the Pathways program. The Education Ministry sees communications as a vital instrument during the time of crisis, wherein the timely dissemination of information on education as well as acquiring feedback from constituents are very significant. Ah uh, marami pa pong iba halimbawa yung multiple na texting ginagamit din po natin yan at saka yung radio station po natin dito e eh, nare-revive na po at operational na po. Uh, at meron pa pong iba na ginagamit natin pero yun lang very uh, uh, leading na mga approaches po natin eh yung sa ko lang at kasama rin dyan po yung uh yung MS team natin, Zoom or Google Meets, uh, short messaging service or SMS, etc etc po. Gaya na sinabi ko yung radio station, uh, na po, pero kailangan natin ng mga relay transmission dun sa mga uh, divisions, especially sa island provinces. Kasi ang connectivity po natin sa internet eh uh, 5 to 15 percent lang po. So, yung ano, yung distance learning eh mahihirapan tayo doon. Kaya ginagamit natin ng two-way radio communication and then mobilizing the MBST school network and community based volunteers to, to, key areas in the Bangsamoro. Yes, tama yun. Actually, uh, ano yung, what, what makes it exciting yung tanong na yun kasamang job? Kasi Uh, kahit personally kami sa Bangsamoro Youth Commission nakita namin yung uh, bagong online program din ngayon, radio program. The same time hindi lang po yun sa radio, sino naka-live din po, naka-livestream po siya sa Facebook. Punta po kayo doon sa page po ng Ministry of Higher uh, Technical uh, Ministry of Basic Higher Technical and Technical Education na Facebook page po dahil nandun po yung napakaraming impormasyon. Ako po personally napanood ko no, mm -hmm. yung mga ilang ilang episodes ng uh, program ng MBHT at napakaganda po, napakarami po ng impormasyon. Pero yun nga, tulad ng sabi ni Seno, medyo challenging pa rin sa atin. Yung internet, gamit pa rin natin yung radio program natin bilang mas maraming uh, makakari ma makakarinig pa yes. ng programa natin, ng programa ng MBHT yes. kasama sa At isa, isa pa sa uh, pinakamaganda dito ay yung mga hindi naaabot ng internet connection ay tinetext Tinitext nila. Meron silang meron text blast para ma-inform sa mga walang signals or walang uh -oh. internet connection. kung baga pa nasa diskarte ito nasa ng diskarte. ating mga superintendents. Oh, no, mga sir, uh, para maabot ma nila at uh, may parating nila yung uh, education fields doon sa mga kabataan natin na nag-aaral sa panahong ito ng pandemic. At yung uh, pang-anim natin na uh, tanong kasamang job ay uh, paano po ba makakatulong uh, sir yung mga kabataan po para mas mapaigting pa po natin yung programa ng BYC at ng MBHTE uh, dito pa rin po sa sektor po ng edukasyon. Uh, ano po yung nakikita ninyo na pwedeng maitulong ng sektor ng kabataan dito sa mga challenges ng mga issues na nabanggit po natin kanina? Unang-una po, the Bangsamoro Youth Commission, by the name itself, connotes that uh, people who are manning that commission are young people. So as young people, mas energetic kasi ang kabataan eh. Uh, as very idealistic yan. So, dahil sila ang very ideal at very energetic, at uh, kailangan talaga magamit nila yung energy nila para lalong mapaiging natin yung mga programa. Hindi ko sabihin eh, yung programa na Bangsamoro Youth Commission, gaya ng health, at saka yung iba pang programa, ay kailangan uh, may, may, ano, may konkretong pl planning at saka o, o, o plan para ma-operationalize po natin yun eh. Uh, yung programa ninyo, yung programs ninyo sa, uh, sa Bangsamoro Youth Commission. At dahil doon, Uh, kami naman po, gaya ng sinabi ko kanina, we are ready to cooperate with the Bangsamoro Youth Commission. Uh, although kami rito, napaka, napakalaki rin ang challenge dito, uh, kaya ng sinabi ko, napaulit-ulit. Uh, nag Nag-opisina po kami rito, 8 to 8. Uh, 8 to 8, kahit na nagka-lockdown po kami rito, ako ay nag-opisina, kahit na naging sako rito, nag-opisina ako rito. Para kung meron ano, pag mag-opisina ka, isa, ikaw lang, o di kaya mga isa-dalawa isa lang kasama mo, may focus ka. Na yung mga bagay na dapat pag-isipan, medyo nabibigyan ka ng panahon para medyo mag-concentrate ka. Kaya ang importante nito, knowing the program, then we have to prepare a roadmap, and then after preparing the uh, roadmap, we have to implement. And the implementation do natin makikita, yung tama doon sa programa, at ka saka yung pangangailangan pa na improve natin dyan. That's the, the better part of having a plan. ikang nga, may kasabihan, a, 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 bad plan is better than no plan at all. Kasi pag wala kang plano, eh wala ka nang baguhin dyan, wala ka nang ma-improve dyan. Pero pag may plano ka, kahit na hindi maganda, at least meron ka mababago doon, di ba? So, what's important is that we move forward, but in moving forward, we see to it that we know our vision, and then uh, yung mission natin, then we have a plan na how to reach it. Uh, yun ang kailangan talaga. Sige, last na din po sir. No? Very maganda, sobrang ganda na no? kuha natin na uh, mga thoughts natin po. Last na lang po sir, ang inyong pong mensahe sa ating mga kabataan at lahat na lang din po nang nanonood sa atin sa gabing ito. Well, uh, as I said, uh, time and again, that the youth of today will start to become the leaders of tomorrow. It's better to prepare earlier on. Hindi gaya nung unang panahon na hindi masyado marami ang na-develop ng mga kabataan. Kasi yung mga elders natin noon, eh, ang sabi nila, wata ka pa. Ibig sabihin, bata ka pa. Huwag ka muna. Ito ay trabaho na matatanda. So ang naging problema natin doon, hindi na develop yung uh, young generation. Kaya dito sa Bangsamoro areas in Mindanao, anong unang panahon kulang na kulang yung mga leaders natin, di ba? So ang importante dito, yung kabataan wag eh, hin ah, sabagay, hindi pwedeng uh, isipin nila, ah well, Apakan na ninyo yung mga ulo namin kasi mga kabataan kayo eh, Hindi ganon. But we have to, ano, kung mayroong problema, mag-uusap tayo. Hindi naman ibig sabihin only the elders have the monopoly of good or better ideas. Hindi yun ang ibig sabihin. Huh? Yung mga kabataan, marami silang kaalaman na hindi namin alam. Pero what I used to say, that the youth and the elders have to complement and supplement each other. Meron kami dinaanan na hindi nyo nadaanan. And from that experiences, we got or we get wisdom. Kayo naman, meron kayong mga knowledge na hindi na namin alam o hindi namin eh, hindi na namin kaya alamin. So, we are prepared to listen to you, from you kung anong sasabihin nyo. Anyway, uh, rest assured that the Ministry of Basic Higher and Technical Education is doing its level best to develop the young people as future leaders and rest assured also that the Ministry of Basic Higher and Technical Education is willing and able to partner with the Bangsamoroet Commission to uh, promote, develop and move forward the agenda para sa kabataan. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan, wa alaikum And that concludes our episode for tonight. No? Dito pa rin po sa Youth Agenda in Focus. Magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala. Bahagi ng pagbibigay katiyakan ng Bangsamoro Government sa atin na ang kapakanan ng kabataan ay patuloy na maisulong at mapangalagaan. Naglatag ng mga pangunahing agenda ang Bangsamoro Youth Commission para sa kabataan ngayong transition period. Ano-ano nga ba ito? Ano-ano ang mga kasalukuyang hakbang ng Bangsamoro Government para matugunan ito? At ano ang masasabi ng mga kabataan dito? Sa paglalayong magkaroon ng tulay ang pulso kabataan at ng tugon ng pamahalaan, inihahandog ng BYC, UVPN at CHD ang isang online show na inilaan para sa iyo, Kabataang Bangsamoro. Ito ang You! Agenda in Focus. Kasama ang iba't ibang opisyal ng Bangsamoro Government, ating pag-usapan ang mga sitwasyong tumatalakay sa iba't ibang mukha ng kalagayan ng Kabataang Bangsamoro you agenda in focus gamit ang mga impormasyong nakalap mula sa iba't ibang panig ng Bangsamoro makisali at sabay-sabay nating pakinggan ang boses ng kabataan Bangsamoro you agenda in focus mapapanood tuwing sabado alas 7:30 ng gabi dito lang sa UVPN Facebook page you agenda in focus Yes. So, sobrang daming sa ating kaya. Oo, talagang nakita natin na uh, si BARM pala no ay ang dami-dami niyang iniisip at ginagawa para mai-raos itong epekto ng pandemic lalong-lalo na sa sektor ng edukasyon ano, at nakita rin yes. natin yung mga efforts ni MBHTE para maipagpatuloy yung learning system natin. Nakita rin po natin yung iba't ibang malalaking challenges, mga issues na nabanggit po ni Minister kanina, lalong-lalo na po dun sa usapin ng internet connection, yes. sa usapin ng layo ng mga, mga lugar. lugar. At uh, syempre yung epekto ng COVID dahil uh, nasabi nga po ni Minister kanina, kahit dito po mismo sa MBHTE ng BARM ay mayroon pong tatlong nagpositibo, nagpositibo doon sa mga employees. At malaki po yung naging epekto nito dahil kailangan mag-quarantine uh, ng mga empleyado. At pag nag-quarantine yung mga empleyado, talagang medyo may, may hirapan may yung... Effect, may oh, effect oh, oh. Yung administrative, ano natin, mga works natin ay maapektuhan din. Tama. No, at saka isa sa mga kinaganda nito, Kakanas, eh, bilang pag-response dun sa mga kinakaharap na suliranin, oh, sila ay nagbuo ng iba't ibang mga programa. Kaya mm. ng radio programs, oh, text, blast. Text, blast. text blast Yun ay tanda na ang MBHT ay gumagalaw kahit na, may mga suliranin. Oh, oh. Kasi, mga, sa, sa normal operation, dun tayo sanay mm. sa normal operation. Yes. Pero dahil sa dulot ng pandemic, eh, naka-adjust kaagad ang mm -hmm. ating education sector. Yes. At kinaklaro po natin, wala pong mangyayaring education freeze yes. sa Bangsamoro Autonomous region dahil magpapatuloy po yes. yung ating pong edukasyon dito po sa BARM sa pamamagitan po nung mga nabanggit ni Minister po kanina mm -hmm. ng mga methodologies, maliban po doon sa face-to-face. -face. Dahil lima po yung nabanggit niya, ang una po din yung face-to-face, -face, wala na po yun. So nandun po tayo sa blended learning at iba pang mga kinoconsider natin yes. na mga methodologies And na nakukuha natin. At nabanggit niya rin kakanas no? in response doon sa tanong natin mm -hmm. academic freeze. Hindi sapat ang ating pondo, ngunit tayo yes. ay nag-request ng karagdagang pondo. It though ito ay hindi pa rin sapat, pero nakikita natin na andun yung pagsusumikap ng MBHT upang matugunan yung mga hmm. problema. At gusto natin ihatid tong informasyon na to sa ating mga kapwa kabataan at lahat po nang nanonood sa atin. At hmm. kung meron po kayong uh, gustong gawin para makatulong po sa sistema na kinakaharap po natin ngayon sa kakulangan, lalo na dun sa uh, problema ng mga teachers natin, yung kakulangan yes. sa Um, ban papers dahil nga modular yung sistema natin kasamang job ay wag po tayo mag no dahil ang dami ko rin naman nakikita ng na mga nabibigay ng ban paper. Yung mga MPs yes, natin mm -hmm. personally nakikita ko sila na namibigay sila ng ban paper. Si BYC actually ay eh, meron po tinitigan ngayon babe. na proyekto. Wow. Nag-request po tayo na mamimigay po tayo ng reams of ban paper dun wow. sa mga div nine divisions ng ating uh, MBHT at sana po ay uh, mabilis natin mabilis mm -hmm. ma-approve buhay request natin para makatulong tayo sa pag pagprepare ng module nung ating mga uh, kapok ka bataan na nag-aaral ngayon yes. nakakataba ng puso kakanas kasi ang regional government ay nagtutulungan yes no bawat sangay ng gobyerno dito sa regional government ay nagtutungan nagtutulungan upang makabahagi upang mm -hmm. makibahagi ng uh, tulong sa ating mm -hmm. mga uh, sa ating mga uh, kaguruhan o dito sa mga schools yes. especially in plan areas no yes at so, ngayon, Patikim pa lamang po ito ng maraming yes. pag-uusap natin sa mga susunod na linggo kasamang job. At uh, narinig nga po natin ngayon yung side po ng ating education system sa BARM. Okay. At sa susunod po na mga linggo, lalong, lalong na sa susunod na Sabado, ay yes. abangan po natin kung anong sektor naman, anong agenda center naman, yung ating pag-uusapan. Uh, ang nasa isip ko mukhang uh, magkakaroon tayo ng mas malalim na usapin sa usapin naman ng health. Yes. O kung saan man, doon sa liman. O tignan natin, dahil uh, titignan natin din yung availability ng ating mga chief executive sa BARM. Pero, uh, kami po ay nangangako na magbibigay po kami ng panibagong kaalaman, mga updates, at iba pang mga Uh, ganap dito sa ating Bangsa More Autonomous Region sa susunod na linggo. That's right, Kakanas. No? So bago tayo mamaalam, uh -huh. Kakanas, no, nais muna namin pasalamatan ang United Voices for Peace Network Incorporated, Bangsamoro Youth Commission at ng Center for humanitarian dialogue sa pagbuo ng digital platforms na ito. At abangan nyo po kami sa susunod na linggo, no? Patikim pa lamang po yung yes. na naibigay natin ngayong gabi kasamang job kasama po si Minister Iqbal at sa mga susunod na linggo po ay magiging kaabang-abang yes. yung ating discussion next week po kasamang job ay pag-uusapan naman po natin yung pulso ng mga kabataan at iba pang mga stakeholders natin That's dito sa right. Bangsamoro Autonomous Region. Dito po sa naging usapin natin sa gabing ito. Naku mukhang exciting no dahil maririnig natin yung boses ng ating mga kapwa kabataan. dahil ko nakita niyo po ngayong gabi ay ito pong lahat po ng narinig natin, napanood natin, kasamang job ay tugon ng pamahalaan. Ito Dama. yung mga programa ng pamahalaan na pwede nating kunin, mm -hmm. na pwede nating ah uh, Uh, kung ito yung mga karapatan natin no, mula sa pamahalaan. At sa susunod na linggo ay titignan naman natin kung naging satisfied ba yung mga tagapanod tagapanood natin. Base po yan sa kung ano ang magiging pulso ng ating mga kapwa-kabataan. Yes, that's right, Kakanas. No? Tumutok lamang po dito sa Facebook page ng Bangsamoro Youth Commission at ng United Voices for Peace Network tuwing Sabado ng gabi, 7.30 p.m muli ako po si nas dunding mula sa Bangsamoro Youth Commission at ako naman po si Jobs sinsot mula sa United Voices for Peace Network at ito po muli ang Youth Agenda, Agenda in Focus <laughs>